Good morning, guys. This video is about Venturi Meters. Isa to sa mga flow measuring device na itatakan natin dito sa hydraulics. Okay? So, huwag kayong mag-alala kasi yung concept naman nito ay um, parang katulad lang din ng BEE. Actually, ma-apply dito yung Bernoulli's energy equation. Okay? So, discuss natin. So, Venturi meters are flow measurement instruments. Ibig sabihin, they measure the flow, okay, na nangyayari sa isang pipe or sa isang stream, which use a converging section of a pipe to give an increase in the flow velocity and the corresponding pressure drop from the flow rate can be deduced. Okay, they have been in common use for many years, especially in the water supply industry. Ano yung meron sa kanya? Meron siyang converging section. Nasaan na yan? Ito, converging section. Tapos may tinatawag na throat. Tignan natin. O, sino siya nakapangalan? So, the Venturi meter is invented by Giovanni Battista Venturi. Okay? So, yan, siya yung nag-invento niyang measuring device na yan. And paano ba siya gumagana? O, bago natin yan gawin, pakita muna natin sandali yung isang media o isang video discussing or para mas maintindihan nyo na maigi yung Venturi meter. Okay. Another flow measurement device that uses Bernoulli's equation is the Venturi meter, which is an instrument used to determine the. So, ito yung Venturi meter. Okay? Ito yung nasa kaliwa. Ito yung section na converging. Tapos, yung pinakamaliit o yung pinakamasikip na section sa gitna kung saan nakakabit yung pressure gauge na isa pa, yun ay yung throat na tinatawag. Okay? Throat kasi yung parang pinaka maliit na section, pinakamasikip na section ng Venturi meter. Okay? And kung papansin nyo, meron tayong dalawang pressure gauge. Isa dun sa may inlet pipe, tapos isa dun sa may throat. Kasi sinusukat yung pressure dyan sa mga sections na yan. Flow rate through a pipe. It works by measuring the pressure drop across a converging section of pipe. Say we want to determine the flow rate, Q, which is the velocity multiplied. Okay, so yun. Mapapansin nyo na kung syempre continuous yung discharge, so ibig sabihin Q sub 1 equals Q sub 2. Ngayon, dahil mas maliit yung section dun sa throat, ibig sabihin, kailangan na mas mabilis ang velocity doon. Tama? So, kapag bumilis ang velocity doon, tataas ang kinetic head o ang kinetic energy and bababa yung potential energy, kaya nagkakaroon ng potential drop. Mamaya, i-ano pa natin yan, drawing pa natin yan para mas maintindihan nyo maigi. By the pipe cross-sectional area at point 1. We can easily rearrange the pressure drop equation we derived earlier when we looked at a change in diameter to get this equation for flow rate. Yung equation na yan, hindi ko yan papakabisado sa inyo kasi kaya nyo yung i-derive and hindi nyo naman kailangang memorize yan eh. Basta okay ka sa BE, sa Bernoulli's energy equation, wala tayong magiging problema. Hindi mo kailangan kabisado yan. All we need to know is the dimensions of the Venturi meter, the fluid density, and the pressures P1 and P2, and that allows us to calculate the flow rate. The Venturi meter has no moving parts and is a very simple and reliable way of measuring the flow rate through a pipe. The diverging section is longer than the converging section to reduce the likelihood. So yan, meron tayong dalawang section. We have the converging, which leads to the throat, and we have the diverging. Sabi, yung diverging is mas mahaba daw sa converging section to minimize head losses. Of flow separation and keep energy losses low. So yun. Okay, so yun yung Venturi meter and kung paano siya gumagana. Explain pa natin further dun sa whiteboard. Sandali. Okay, dyan tayo sa whiteboard. So, ito yung inlet pipe. Kasi yung Venturi meter yung parang may cone. This is the converging section. Tapos, ito yung throat, yung pinakamaliit na part o pinakamaliit na section. Then, meron tayong diverging section.
Okay? Pwedeng mas maliit yung diameter o pwedeng mas malaki yung diameter kaysa dun sa inlet. Pwede namang the same. Okay? O pwede namang hindi rin. So, ito yung tinatawag nating inlet pipe. Okay? Tapos, ito naman yung tinatawag natin na throat. So, syempre, pag-aaralan natin is point 1, which is nakandoon sa inlet pipe. Yung point 2, which is nandun sa throat. Okay? Tapos, titignan natin kung ano yung pressure dyan. Okay? Syempre, may mga pressure gauge ka dyan. Makakuha mo ng direct yung mga gauge pressure dyan sa mga points na yan. Okay? And alam natin na yung discharge dito is continuous. So, ibig sabihin, Q sub 1 equals Q sub 2. Okay? So, magkaiba yung area nila. Excuse me. Magkaiba yung area nila eh. So, A sub 1, B sub 1 equals A sub 2, B sub 2. Siyempre, kapag mas maliit yung section, mas maliit yung throat, di kailangan mag-rush ng tubig dyan. Siyempre, ang daming dadaan dito eh. Parang isipin mo yung mga tubig, mga parang tao yan, parang madami. Tapos kung tuloy-tuloy ang flow, hindi sila pwedeng magbagal dito kasi kailangan nilang umusad ng mas mabilis para makadaan yung mas maraming tao, di ba? O mas maraming particles. So, yun. So, mas mabilis ang discharge dito. Kaya tataas ang velocity head dyan. Alam natin, by Bernoulli's energy equation, alam natin na yung energy sa point 1, neglecting losses muna tayo, equals energy sa point 2. Tama? So, kung titignan natin, let's say ito yung energy level no point 1. Tapos, ito naman yung energy level ng point 2. Gawin natin parang bar chart. Okay. Dito, sa malaking pressure, ang velocity dyan ay medyo babagal pa kasi malaki yung section eh. Tama? So let's say ganito yung hatian ng kanilang energy. Wala namang elevation head relative to each other kasi pantay naman sila ng elevation. Okay? So parehas lang kung agad nandito line din sa gitna. So yeah. Let's say itong black, ito yung potential energy which is in form of pressure head. Kasi mas malaki yung pressure dito dahil mas malaki yung section at mas mabagal yung velocity. Ito yung velocity. Ayan. Ito yung kinetic energy niya. Pero dahil dapat equal lang ang kanilang level, dapat equal yan ng kanilang energy level, kapag naman bumilis yung tubig doon, syempre tataas ang velocity head. So, ibig sabihin, its kinetic energy will increase. Okay, so, syempre lalaki yung part nasa kinetic energy. Okay? Tapos, yung potential energy niya, which is yung pressure head, okay? Kaya mapapansin mo na yung pressure dito sa throat ay mas maliit. Mas maliit yan kaysa doon sa pressure doon sa may inlet pipe. Okay? Pagka nakarating ka rito sa may outlet pipe, syempre, yung pressure dyan, tataas ulit kasi lumaki yung section and bumagal ulit yung velocity ng flow. So, kung papansin mo kung yung gauge pressure natin ay ganyan doon sa may inlet pipe, medyo bababa yan pagdating doon sa may throat. Okay? And from that pressure drop, pwede mo nang makompute yung discharge kahit na hindi mo pa alam yung uh, kahit na wala kang alam sa mga velocity nilang dalawa. Actually, pressure drop lang pwede na. Okay? Paano? Ganito gawin natin. Pala, di ko na binura. By BE ulit. Okay? So, ang mangyayari dyan, the energy 1 equals energy 2. Pressure head sa 1 plus velocity head equals pressure head sa 2 plus velocity head doon. At alam naman natin na from this equation, from a continuity equation, okay, from a continuous discharge, alam natin na pwede natin i-express si B sub 1 in terms of A sub 1, A sub 2 over A sub 1, B sub 2. Okay? So, pwede nating palitan, palitan natin to. Okay? O si V sub 1 palitan natin. So, that will become, gagawin ko na lang constant, KV1 squared to. Constant naman yan number yan. Over 2G equals P2 over gamma plus P2 squared
over 2G. Okay? So, kung alam mo yung pressure difference, alam mo yung value nito, syempre, di ba, check. Alam mo yan, check yung pressure dyan. Alam mo rin to, check din yung pressure dito. E di ilan na lang ang unknown mo sa equation? Wala na, isa na lang. Okay? Ito. Yung V sub 1 na-express mo na in terms of V sub 2. Tapos, meron ka ng velocity na makukuha. Makukuha mo na yung unknown na velocity dahil siya lang ang nag-iisang unknown dyan sa equation na yan. And kapag ka nakuha mo yung velocity na yon, edi multiply mo na lang by the area doon sa section na yon, which is the discharge. Okay, pagka nakuha mo yung discharge, divide mo na lang sa area doon ka. Inlet pipe, mas makukuha mo na yung velocity doon sa may inlet pipe mismo. Okay? So, ganun ang gamit ng Venturi meter. Nagamit lang, tira mo ha, ang naging known lang natin, ang nasukat lang natin directly is yung mga pressure head. Okay, yung mga pressure. So, yun. Gamit yun, makukompute mo na lahat ng unknowns doon sa flow. Okay? So, yun. Yung video kanina, kung gusto nyo panoorin ng buo, lilink ko na lang yung video below, whole video below. Types of Venturi meters, ito yung mga karaniwang makikita natin at sige pala naka-show yung presentation niya. Types of Venturi meters, okay? So, yun yung mga makikita nyo magagamitin natin dito sa problem solving. Kasi ang pinaka-kailangan ng sa Venturi meter is yung masukat mo yung pressure drop between the inlet pipe and the throat. Yun lang ang pinakamahalaga. So, paano natin ginagawa yun? Minsan, meron mga Venturi meter na katulad na example natin kanina, meron ng mga nakalagay na pressure gauge. Okay? Yung pansukat mismo ng pressure. Or minsan, piezometers. Dapat alam nyo na yan from fluid mechanics. Okay? Ito yung mga tubes na open to atmosphere para makita mo kung ano yung tubig na angat. Para makita mo directly kung ano yung pressure head doon sa isang point. And we have that Venturi meter with attached differential manometer. Ito. So, yan. Yung Venturi meter na wala siyang pressure gauge pero meron siyang meron siyang piezometer. Okay? So, with that piezometer, parang ganun din. Parang pressure gauge din. Makukuha mo rin yung pressure doon sa point 1 and sa point 2. Okay? Tapos, next is that with the differential manometer. Okay, sa differential manometer, ano ang makukuha mo dyan? Makukuha mo ba yung pressure dyan? Actually, hindi. Okay? Ito tayo sa whiteboard sandali. Okay, so ilakihan natin yan. So, syempre, gawin natin yung point 1 is yung naandoon sa inlet pipe and yung point 2 yung naandoon sa throat. Tingnan natin ha. P sub 1 over gamma. Syempre, BE ulit. Energy doon equals energy doon sa kabila. Okay. So, yan lang. Kailangan mo. V sub 1 and V sub 2, katulad na napag-usapan natin kanina, pwede mo na lang i-express yung isa dyan in terms of the another para isa na lang ang unknown mo. Okay. So, yan. Paano yung P sub 1 over gamma? Saka yung P sub 2 over gamma? Makukuha mo ba yung value ng P sub 1 sa differential manometer at yung P sub 2 sa differential manometer? Hindi. Hindi katulad ng piezometer at pressure gauge na makakakuha ka ng direct na measurement ng mga pressure, okay? Parang yung pinaka-absolute value ng pressure doon sa point 1 and point 2. Anong silbi ng differential manometer? Hindi mo makukuha tong dalawang to, definitely. Hindi mo sila makukuha both P sub 1 and P sub 2. Pero makukompute mo yung difference nila. So, ang gagawin mo, kapag may differential manometer ka, ang makukuha mo is not the values of P sub 1 and P sub 2 itself. Pero ang makukuha mo is yung difference nilang dalawa. So, pagka nilipat mo to sa kabila, at eto, nilipat mo sa kabila. So, that's K V sub 1 squared minus V sub 1 squared. You can just factor V sub 1 squared over 2G. Ang nakocompute ni differential manometer, eto lang, itong value ito. Indifference lang. Pero hindi niya nakocompute. Ulitin natin to. Pero hindi niya nako-compute yung P sub 1 and P sub 2 mismo.
Okay, so kung constant value na to, eh di pwede mo naman solve yung V sub 1, siya na lang yung nag-iisang unknown mo eh. Okay? So, ganun lang. Yun na ang silbi ng differential manometer. You will not find the pressures itself dun sa mga point, pero kaya mo computein yung difference ng pressure between those points. Okay? And dapat ay tanda mo rin kung paano mo ginawa yan sa fluid mechanics. Okay? Diba? Pag gagawa ka kasi ng ano eh, mamaya part natin. Gagawa ka ng, halimbawa, meron kang, pakita na natin ngayon para meron kayong intro bago tayo mag-solve. Meron kang dalawang points. Yung differential manometer, nilalagyan yan ng at least isang fluid na iba ang density doon sa umaagos dun sa stream. Let's say, tubig yung umaagos dun sa stream. Dapat, kahit papano, meron kang ibang fluid na laman ng differential manometer. Para sa inyo, para makita mo clearly yung difference ng pressure doon sa magkabilang points. Let's say, syempre, kung saan mo gustong kunin yung pressure, doon mo itatapat yung mga dulo ng differential manometer. Okay? So, pagka ganyan ang itsura ng differential manometer, ano ang um, magiging parang quick judgment mo? Okay? Siyempre, may isip mo na, okay, mas malakas yung pressure sa una kaysa dun sa pangalawa. Bakit? Kasi mas naitutulak, no? Mas naitutulak niya ng higit yung fluid pa kanan. Ibig sabihin, mas malakas siya. Kung nasa kanan yung iyong fluid of a different density, kitang-kita mo na naitutulak siya ng mas malakas ni 0.1 kaysa ni 0.2 kasi naglalaban yung pressure dyan sa dalawang yan. And kung mas natatalo si 0.2 dahil sa kanya napupunta si fluid of a different density, so mas malakas sa kanya si 0.1. Kung ganito naman ang itsura, ay, mahirap nang burahin. Sige na nga. Kung ganito naman, ganyan. Napunta naman yung colored fluid o yung fluid of the different density. Ganyan. Okay. Kung dyan siya napunta, ibig sabihin, mas naitutulak ni 0.2 yung fluid doon sa kabila. And ibig sabihin, mas malakas naman siya. So, ganun lang para kung madaling interpretation ng ganyan. Pero paano mo yan kukumputin? Okay? Paano ko gagawa ng equation out of that differential manometer? Review lang to ha, kasi dapat ito ay sa fluid mechanics pa na tackle. Okay? So, syempre, isusulat mo muna P sub 1 over gamma. Dito ka mag-isimula. Okay? Tapos, pagka tumaas ka, okay, pagka ikaw ay pumunta pataas, that is minus. Kung ano man yung height na yon. Okay? Let's say this is, ano ba? H. Let's say this is, H. Let's say that's H. Okay? So, tumaas ka, minus 8. Tapos, let's say, ikaw ay tumaas ng Y. So, minus ulit kasi tumaas ka ulit ng level. Tapos, multiply mo yun sa density ng fluid, which is 13, let's say, mercury yan. So, times 13.6. Okay? Tapos, galing sa level na yan, from dito, bababa ka ng H tsaka Y. So, plus Y tsaka H. Kasi bumaba ka ng Y, bumaba ka ng H level hanggang makarating sa may point 2. Okay? Siyempre, tubig na yun. So, hindi mo na i-multiply yun sa density. O, multiply mo sa times 1. Equals. Okay? Equals, ang gagawin? Equals P sub 2 over gamma. Okay? So, from point 1, pagka umakyat ka, minus yun. Tapos, pagka bumaba ka, plus yun. Okay? Tapos hanggang sa makarating ka dun sa point na susunod na kinocompute mo yung pressure. Pero sabi ko nga, hindi mo makukompute yung value ng P sub 1 and P sub 2 mismo. So, syempre, nililipat mo to sa kabila, and yun naman, nililipat mo sa kabila para magkaroon ka ng constant value ng P sub 1 minus P sub 2 over gamma. Okay? So, yun ang gamit ng differential manometer. Mamaya, may example tayo niyan para mas ma-appreciate niya. So, I think ito na yung pinaka-intro doon sa lesson, and mag-proceed na tayo sa sample problems. I think we have 4.
para hindi kayo mabitin. Meron tayong example na may piezometer, meron tayong example na um, may differential manometer. Tsaka hindi lang puro pahiga ang Venturi meters, ha. Pwede naka-incline yan, pwede naka 45 degrees, pwedeng vertical. Okay? So, depende sa gamit. Meron tayong dalawang o tatlong nakahiga at isang nakatayo para naman meron tayong example ng lahat. So, example 1. So, a Venturi meter with an inlet pipe of 250 millimeters in diameter carries a discharge of, binigay yung discharge na kaagad, 125 liters per second. Okay? So, the pressure head on the inlet pipe is 6 meters of water. So, yun. Parang may nakalagay na piezometer na doon sa inlet pipe and 6 meters ng tubig ang umangat doon, ang taas nun. Dalawang, ilan yun? Parang dalawang two-story na building. So, ang sabi pa, it is required for the pressure on the throat not to be negative. Ibig sabihin, hindi siya pwedeng bumaba sa zero. Okay? O kung sasagad natin yung requirement, dapat yung pressure dun sa throat ay zero. Which is mukhang yun naman ang pinapakita ng figure dahil wala nang tubig na nakaangat doon sa piezometer na naandoon sa may point 2. Okay? So, ang question dyan, so binigay yung pressure sa point 1 and point 2, binigay din yung actual discharge, and binigay din yung diameter ng inlet pipe. Pero mukhang wala tayong given na throat. So, tingnan natin. Question, ano yung velocity ng flow sa throat o yung V sub 2? Ano yung diameter ng throat? And if the water collected from the setup is 13,800 kilograms within 2 minutes, determine the meter coefficient. Okay. So, ganito kasi yan. Ano yun? Collected water from setup is 13,800 kilograms. Ganito kasi yung gamit ng Venturi meter, lalo nung kung nagamit niyo yan sa hydraulics lab natin sa school. Diba, ito yung Venturi meter. Kasi ano yan eh. Meron ditong parang nakakabit na parang panghigpit. Tapos meron ditong continuous flow ng tubig. Tapos may mga nakakabit dyan na tube, which is piezometer nga. Okay, doon sa school, meron tayong aparatos. Tapos pagdating doon sa kabila, I think may lalabasan siya na open. Tapos parang merong catch basin dito. Tapos, lalabas dyan yung tubig. Ito, continuous yung water supply. Parang may hose dito. Tapos, dadaan dyan. Tapos, lalabas yung tubig. Right? So, yun. Ang mangyayari, kukumpitin mo yung volume. Kasi diba yung discharge, bukod sa area times velocity, ang discharge, pwede mo ring kumpitin as volume over time. Diba? Kasi naka-cubic meters per second tayo eh. Diba? So, kukumpitin mo yung weight ng tubig na naandito. Tapos kukumpitin mo gaano siya katagal maipon. Yun, meron ka ng volume over time. Ko-convert mo lang yung weight sa volume ng fluid na ginagamit mo. So, yun ang sinasabi. Meron tayong makukuhang discharge na theoretical, which is, I think yun yung binigay kanina, yung 125 liters per second. Tapos, meron tayong discharge na actual. Okay? Which is yung Q sub A na tinatawag. Yung kanina, yung theoretical discharge, so that is Q sub T. And theoretical discharge, ito yung mako-compute natin using the Bernoulli's energy equation. Theoretical nga eh. Ibig sabihin, from theory. Okay? So, pero, hindi palaging nagtutugma ang Q sub A and Q sub T. Minsan, most of the time, mas maliit yung Q sub A o yung actual kaysa dun sa theoretical. Bakit? Kasi may head losses. Merong actual na head losses na nangyayari dito sa Venturi meter, and katulad ng discussion natin sa pump and turbines, wala namang 100% efficient na machine. Okay? Ibig sabihin kasi 100% efficient, walang energy losses. Ibig sabihin, nako-convert niya from one form to another without any losses. Ngayon, dahil may head loss talaga tayo sa actual, hindi mapipigilan yun. Siyempre, mas maliit ang velocity na ina-expect natin. Okay? Iba ang velocity na theoretical, iba rin ang velocity na actual. That's why nagkakaroon ng difference doon sa actual and theoretical. Okay? Yung coefficient meter na pinapasolve doon sa number 3, that is C.
yun ay Q sub A over Q sub T. Ano ibig sabihin nito? Let's say, kung ang theoretical, kung ang na-compute natin na discharge doon sa Q sub T from Bernoulli's energy equation is, let's say 60 liters per second. Okay? Tapos nung kinumpute mo yung actual volume ng tubig na nakuha mo, na-infer mo na, okay, 55 liters per second lang talaga ang actual discharge. So, ano yung meter coefficient natin? Di-divide mo lang yan, which is 55 over 60, which is 91 o 9, let's say 92%. Okay? Ibig sabihin, your Venturi meter, your device is 92% efficient kasi 92% of the theoretical discharge ay nagagawa niya ng actual. Eh, saan napunta yung iba? Losses, head losses. Okay? So, yun, mas mabagal yung naging actual velocity mo doon sa, ay, mas mabagal naging actual velocity kaysa doon sa theoretical. Okay, so let's solve. Ilagay natin yung mga given ulit. Kailangan, talagay ko lang sa whiteboard. So, 6 meters, 0 meters, inlet pipe diameter ay 250. Okay? Tapos, discharge, I think that's theoretical, yung binigay, 125 liters per second. Pero kailangan mo i-convert sa cubic meters per second, syempre. Kasi para consistent yung mga units natin. At yung mga question, velocity sa throat, diameter ng throat, at yeah, coefficient ng meter. So, di yun. You have 0.1, 0.2, B na agad. BE, 0.1 to 0.2. Okay? So, V sub 1 squared over 2G plus pressure head doon equals pressure head sa kabila. Hindi mo kailangan ng elevation head kasi they are of the same elevation. Okay? Since given yung diameter ng inlet pipe, so we can easily compute for the velocity. Alam natin yung pressure, alam natin yung pressure doon sa throat, which is 0 kasi hindi na pwede mag-negative. So, makakompute mo kagad itong V sub 2. Napakadaling problem, parang iniinsulto ka lang. So, solve natin. Yung discharge natin, divide mo lang by 1,000 yan, naka-cubic meters per second ka na. So, 0.125 cubic meters per second na ang iyong discharge. Okay? So, ang velocity natin, tingin sa calcu, di ba sabi natin, Q equals V over A, tama? Or A over V. So, divide mo lang sa area ng section na yon. So, you have the velocity kaagad. So, 0.125 cube. Sorry, squared. Teka. 0.125. 250 pala. 250 in diameter. Okay, so ang velocity natin is 2.55 meters per second. Okay? So, store ko na lang sa A. 2 times 9.81. Siyempre, naka-SI tayo. We have 6 meters. At pagka binigay na kaagad yung pressure head, hindi mo na kailangan paano yung pressure head? Kukumpute mo pa ba yun? Hindi na. 6 na lang lalagay mo dyan. Okay? Kasi, di ba, from your fluid mechanics, pressure equals gamma H. Tama ba? Ito yung kinocompute natin, yung H, which is P over gamma. Eh, kung directly binigay na sa iyo yung H, edi yun na yung sulat mo rito. Wala nang ligoy-ligoy pa. Baka isip mo, naku, pressure head yung binigay, hindi pressure mismo. Yun na yun. Plus 6. Okay, naka-meters na yan eh. So, naka-meters naman lahat dito eh. Ito naka-meter to eh. Yung pagka kinumpute mo units na ito, naka-meter din naman yan. Okay? Sa P sub 2 over gamma, the pressure head doon sa may point 2 is 0. So, bawal daw maging negative eh. So, P sub 2 natin is yun yung hinahanap natin over 9.81 times 2. So, let's just solve that. H squared over 2 times 9.81 plus 6, assuming that there are no losses between those points. Okay, so velocity natin ay
11.14. So, as expected, siyempre mas mabilis yung velocity sa throat. Hindi pwede na bumagal yung velocity doon kasi mas maliit yung section na yun eh. So, yun, total na explanation ko kanina, kailangan umusad siya na mas mabilis doon. Next is diameter ng throat. Alam natin na discharge equals area times velocity. We know the discharge, we know the velocity ng throat, di alam mo na yung magiging area. So, ang discharge natin is 0.125 cubic meters per second. Area is pi over 4 d squared. Diameter yung pinapahanap sa atin eh. Velocity is 11.14. So, solve ka agad dyan. Um, 0.125 divided by pi over 4. Lipat natin yung pi over 4 sa kaliwa. Tapos, 11.14 na nakastore dun sa B. Tapos, square root natin para makuha natin yung diameter. So, ang diameter natin is 0.1195 meters or this is 120 millimeters which is siyempre mas maliit siya as expected doon sa 250. Okay, yun yung diameter ng throat natin. Then, so natin sa CN, baka kailangan natin yan. Yung last given, ang theoretical discharge natin is 125 talaga. Okay? Pero, tingnan natin kung 125 nga ba nakuha natin sa actual. Sabi, nung ginawa yung experiment na yan, ang nakolektang tubig is 13,800 kilograms within 2 minutes. Hindi mo kagad makukuha yung volumetric flow dyan o volumetric discharge. Makukuha mo is yung mass discharge. Naalala yung discussion natin ng una, we have three types. We have the discharge using the weight, using the mass, and using the volume, di ba? Meron tayong mass flow rate ang tawag dyan. So, Q, na mass flow rate muna, o let's say M ata ang ginagamit nilang notation dyan. Mass flow rate is 13,800 kilograms within, ilan yun? 2 minutes daw eh. So, 120 seconds. So, in kilograms per second, nakaano tayo? 13.8 divided by 120. So, 115 kilograms per second. Syempre, para magamit mo yan sa computation, kailangan naka-cubic meters per second yan. Kasi yung theoretical discharge na naka-cubic meters per second. Ang coefficient ng meter coefficient o Venturi meter coefficient is wala namang unit eh. So, kailangan parehas na cubic meters per second yung unit nila. Ano gagawin mo sa mass flow rate para maging volumetric flow rate? Ang gagawin? Yung, di ba ganito yan? Ayan, density. M equals Q over P. Okay? Paano sir kung nakalimutan mo yan? Tignan mo lang yung unit. Tignan mo, kilograms per second yan ha. So, iisipin mo, anong imo-multiply ko dyan sa kilograms per second uh, para maging ano yan, para maging cubic meters per second. Siyempre, kailangan yung kilogram makancel yan at mapalitan ng cubic meter. Tama? So, mag-iisip ka ngayon nito. Diba? So, ang gagawin mo lang ay, teka, parang mali yung ano. Parang mali yung aking equation. Alam mo, dapat ay i-divide mo by row. Kalas dali. Ito ay naka-kilograms per second. So, kailangan i-multiply ito sa, tama nga. Tama pala. Bale, kailangan i-divide siya sa row. Okay, edi pwede mo na lang gawin na, kunin mo yung density ng ano, tubig. Alam mo naman na yung density ng tubig, 1,000 kilograms per cubic meter. So, lagay mo, 1,000 kilograms per cubic meter. Ganun na lang. Okay? Kung nalimutan mo to, tandaan mo na lang to. Yung mag-unit analysis ka na lang. Unit analysis kasi ang tawag dyan. Para alam mo kung ano yung gagawin mo dun sa step. So, 115 divided by 1,000. What's the other cellphone ko? Okay. So, yan. That's 0.115 cubic meters per second.
So, ano nangyari? Mas maliit. Mas maliit yung actual discharge sa theoretical discharge. Yung actual 0.115. Yung theoretical 0.125. So, ang meter coefficient natin ay actual over theoretical. So, ang ating meter coefficient is 92%. Ibig sabihin, your meter is 92% because it transmits um, velocity o discharge that is 92% of the theoretical value. Okay? Hindi ko nasusulat. Alam niyo na kung ano yung meter coefficient. Yung sagot, 92%. And isa pa, ibig sabihin din nun, yung velocity doon sa may 0.2, di ba na-compute natin yung 11.14? So, actual velocity dyan during the experiment is 92% ng 11.14 meters per second. Okay? Ganyan. So, let's move on sa sunod na example. Next is, ganun ulit, pero hindi ito Venturi meter, pero yung concept kasi is parehas. Okay, so parang ano to, pipe na nag-enlarge yung size. Okay? So ang sabi ay pipe increase in diameter from 300 to 600 sa tumoble. So when the discharge is 260 liters per second, that is the um, I think that's theoretical, yung 260 liters per second. Masasabi mo kasi na theoretical kapag ka nineglect yung head losses. Okay? Yun yung theoretical. Pero kapag consider na yung head losses, actual na yun. Okay kapag dun sa given situation na. Okay? So, yan. When the discharge is 260 liters per second, the water in the piezometer tube that is connected with the larger pipe near the change stands 360 millimeters higher than the level in the smaller pipe. So, ano ang ibig sabihin noon pagkain ng difference? Ibig sabihin, ito yung difference in pressure nila, 36 cm. Okay? So, parang binigyan ka ng differential manometer na yan. Kasi hindi binigay yung mga actual values doon sa dalawang points, pero binigay yung difference nilang dalawa. Okay? So, drawing natin sa whiteboard bago natin tanggalin yung presentation. Sa piezometer nga pala, hindi na tayo gumagamit ng ibang fluid. Kasi kung ano yung umaagos na fluid doon sa mainstream, yun na yung pumapasok syempre doon sa sa piezometers. So, yung discharge lagay ko 0.26 cubic meters per second ha, para hindi na tayo mag-convert. So, ang question dyan ay, ano yung change ng velocity at saka ano yung total head loss. Okay, so, compute natin. Okay. So, paano mako-compute yung head loss? Dali lang. Paano mako-compute yung head loss? O ganito. Yan natin. B sub 1. Ito na. B tayo. BE. So, BE. P sub 1. Yung elevation natin, hindi ko ulit lalagay kasi yung point 1 and point 2 natin ay pares lang naman ng elevation. Okay? So, V sub 1 squared. Oops. Tapos, syempre, dadaan doon. So, magkakaroon tayo ng minus head loss. Tama? So, yan. Equals P sub 2 over gamma plus V sub 2 squared over 2G. Teka, change in velocity from 1 to 2. Makukompute ba natin yung velocity? Oo, syempre. Kasi, given naman yung discharge. Okay? So, discharge ko naman yung velocity dyan, tapos ko naman yung velocity ron. Magkahiwalay. For velocity natin sa una, we have syempre discharge divided by area nung una. Okay? So, yung velocity natin sa point 1 ay discharge is 0.26
divided by yung area is 300. Okay? So that's 3.68 meters per second. Tapos, syempre, babagal yung velocity sa point 2 kasi lumaki yung section eh. So, discharge is continuous. Ganun din ang discharge sa point 2. So, yung velocity naman natin sa point 2 is 0.9196 meters per second naman. So, yung magiging difference nila, natin naman is difference in velocity, tama ba? Hindi naman velocity head. O, change in velocity is, pag-minusin mo lang yan. Ito natin to sa B. Yung kanina ay, parang hindi ko na-store yun. 3.68. So, natin. Oops, teka, ba't ganun? Store natin sa A. Okay. So, ang difference nila ay 2.75 o 76 meters per second. At yung naging change in velocity dahil dun sa transition. Okay, tapos ilalagay mo lang yan dito, V sub 1 and V sub 2. Okay? Siguro yung head loss lipat natin sa kabila para positive na siya kaagad. O hindi ko na kailangan paliwanag to ha. Energy dito dahil dumaan, nagasgas, okay? Nagkaroon ng minus head loss at pagdating niya dun sa point 2, ito na yung energy niya. Di ba? So, ililipat ko na lang to lahat dito. Okay? At yung given sa atin na 36 cm, ano to? Paano mo isulat yan doon sa equation? Yan yung difference ng pressure head sa point 1 at saka sa point 2. So this 36 cm is, teka sandali, anong mas malakas dyan? Ano ang mas malakas? Kung titignan mo, syempre yung point 2 kasi mas mataas siya eh. Okay, so mas malakas ang tulak ng tubig dito kaysa dito. Okay? So this value, para maging positive siya, P sub 2 minus P sub 1 equals 36. Tama ba? O P sub 2 o minus P sub 1 gamma. Pressure head eh. So, pressure head dito, ito, tsaka ito. Pagka pinag-minus mo sila, so 36 cm. So, para masulat mo yun sa equation, siguro, lagay mo yung P sub 1 sa kapila. So, we have, ganito na lang ha, i-manipulate na natin equation. P sub 1 squared over 2g, kahit actually hindi mo na ilipat, pero sige, lipat natin dito. Minus P sub 2 squared over 2g equals head loss plus P sub 2 over gamma minus P sub 1 over gamma. Okay? So, yan ang gagawin ko. Ito may mailalagay ako dyan. So, check, check. Ito may mailalagay ako dito. Dito sa dalawang value na to, P sub 2 and P sub 1, wala akong mailalagay dyan. Kasi wala naman tayong given dyan. Okay? Pero may mailalagay tayo ng kabuuan nito, yung difference. Okay? So, yun. Tapos makakompute na natin yung head loss. So, lagyan natin sa calcu. Tingin sa calcu. So, velocity sa 1 is yung pagbilis, which is nandun sa A. Yung velocity naman sa 2, we have V squared over 2G ulit. At pala, natin A squared minus B squared. Para mas konti yung tinype natin. Equals head loss plus 0.36. Okay, gets mo? Ito, punalagan natin ng value nito. Kasi yun yung change in pressure. V sub 2 minus V sub 1. Okay, so let's solve. Head loss is Head loss is 0.286 meters o meter of energy. Okay? So, yan yung mga sagot natin. Ito. Okay? So, tapos na tayo sa mga Venturi meter na merong piezometer. So, next is Venturi meter with, naman, differential manometers naman. Ganun din ang concept. Energy sa 1 equals energy sa 2. Alam ko naintindihan nyo na yan sa Bernoulli's energy equation. Kaya, alam nyo na kung paano yan gawin. Okay? So, ang sabi, a 75 by 37.5. Pagka ganyan, yan yung dimension ng inlet pipe at saka yung dimension ng throat. Okay? Installed in a 75 millimeter pipe to measure the flow of oil. So, oil yung nandun sa stream. Okay? A differential gauge connected with inlet and throat contains water in the lower part of the
tube, the remainder of the tube being filled with oil. Okay, so the difference in height of the water column in the two legs of the tube is 560 millimeters. So, the Peter coefficient is 0.957. Okay, so ang sabi dyan, ang question ay change in pressure head between 1 and 2, tapos compute the velocity at saka compute the discharge. Okay, pero yung discharge yung sasabi dyan, tingin ko yan ay actual na hinahanap kasi binigay yung meter coefficient eh. Okay? So, let's solve. So, sabi ko nga kanina, sa Venturi meter, pressure difference lang ang makuha mo. Makukuha mo na yung velocity and makukuha mo na yung buong discharge. Okay? So, yan lang ang given sa atin. At ang unang pinapakompute sa atin is yung difference in pressure doon sa point 1 and point 2. Okay? So, ito ay review ng ating ito yung point 1, review ng fluid mechanics to kasi this is differential manometer reading. So, hindi natin alam kung gaano. Ang alam lang natin ito. Alam natin this is 0.56 meter. Okay? Pero ito, hindi natin alam. Saka ito, hindi natin alam. So, let's just label that. Okay lang yan kasi huwag kang mag-alala sa differential manometer, meron talagang mga measurements na hindi given. Pero makakancel din kasi yan eventually. Okay? So, ito, pangalanan natin siya. Let's say Y. Okay? Tapos, kung ito ay Y, ito ay 0.056, ano naman to? And this is Y minus 0.56. Tama ba? Kasi this is Y. Tapos binasa mo ng 0.56, and this is Y minus 0.56. Okay? So, ano gagawin natin? P sub 1 over gamma. Diyan tayo magsisimula. Ganito yung pagbasa ng differential manometer, ha? Magsisimula ka doon sa point na una. Tapos, pagka bumaba ka, that is minus. That's plus. Kasi pag tumaas ka, that's minus. Isipin mo na lang baliktad dyan. Di ba ang karaniwang sign convention natin, lalo sa mechanics? Pagka pataas, positive. Pagka pababa, negative. Pero kapag nagde-differential manometer reading ka, pagka bumaba ka ng measurement, that's plus. Pagka tumaas ka ng measurement, that's minus. Okay? So, plus, minus pala dahil bababa tayo. Teka, sandali. Plus nga. Nalito tuloy ako. Plus pag bumaba. Plus y. Okay, that's too big. Hanggat hindi ka lumilipat ng ibang fluid, wala kang i-multiply doon sa measurement. Di ba, baba tayo ng y. Di ba, oil yung nandun sa stream. Eh, syempre, papasok yung oil doon sa differential manometer. So, mula dyan hanggang dito, oil pa yan. So, plus y lang muna. Wala ka munang i-convert na ibang, wala ka munang i-multiply. Okay? Tapos, nandiyan ka na sa may point na yan. Pwede ka nang lumipat dun sa kabila, dito sa may point na to. Okay? Aangat tayo ng 0.56. So, that's minus. Okay? Minus 0.56. Pero, dahil yung 0.56 na yan is, ano daw yan? That's tubig eh. Parang tubig yan eh. Water. Okay. So, tubig. Ano yung multiply mo dito? Magkaibang fluid yun, no? Ito oil, ito tubig. O, anong gagawin mo? I-multiply mo doon sa density ng fluid na current na kino-consider mo. So, that's 1 divided by the density ng fluid na nandun sa mismong stream. Okay? So, this is 0.853. Ba't sir yung kanina, yung nagkaroon ng, may example tayo, yung may 13.6. Ito yung kaya example natin. Mercury. Ganun. Tapos, yung multiply mo na, ano yun? Di ba? Bawat ito ay 0. Ganyan. Mga mercury ang kulay black. Tapos tubig to nandun sa may stream. Tapos kukunin mo yung difference nila. Bawat this is 0.2. Kapag galing tayo sa kaliwa, halimbawa, galing tayo dito. 0.2. Diba? Galing dito, bababa ka ng 0.2. That's plus. Plus 0.20. Di ba ang ginagawa, minumultiply lang by 13.6. Oo nga, minumultiply lang by the density or by the specific gravity ng fluid na bago doon sa may differential manometer divided by the
specific gravity of the fluid doon sa mismong stream. Tubig to So divided by 1. So parang nag-multiply ka lang by 13.6. Pero eto, oil yun nandun sa stream, tapos tubig yun nandun sa, yung ibang tubig doon sa differential manometer. So kaya nung umangat ako, pero tubig yung kinonsider ko ng fluid, 1 yung, minultiply ko yung height doon sa specific gravity ng tubig divided by the specific gravity of the fluid na naandun sa stream. Okay, malinaw tayo lang ha. Ito, specific gravity of new fluid doon sa uh, differential manometer. Ito, specific gravity of fluid in stream. O ibig sabihin, siya yung umaagos talaga doon sa pipe. Okay? Yan. Tumaas tayo. Tapos tumaas tayo ulit. So that's minus. Y minus 0.56. May mamultiply ka ba ron? Wala. Kasi oil na yun eh. Okay? So, yun. Equals. Ilan to? Equals yung nakarating ka na dun sa may susunod mong destination. Okay? So, alam natin na mas malaki to dahil mas malakas ang P sub 1 eh. So, ilipat ko na lang si P sub 2 dun sa kabila. Okay? So, we have P sub 1 minus P sub 2 over gamma. Ito ang mangyayari dito, makaka-cancel naman yung y dito, plus y. Tapos meron akong minus y dito. Tama? Okay? Ito, pag nilipat ko sa kabila, sige, kumpitin muna natin sa left side bago natin nilipat sa kabila para hindi tayo malito. So, negative 0.56 times 1 over 0.853. Okay? Tapos minus negative 0.56. So that's plus. Magiging plus yan. Okay. So that is negative 0.965. Dito yun sa kaliwa. Pero pag lipat natin sa kanan, that is positive 0.0965 meters. Okay? Pero meters of, ano yan meters of point. Okay? So, yun. Kung ang hinahanap natin ay compute the change in pressure head, ito na yun, yung 0.0965 meter. Okay? Pero kung hinahanap mo ay yung mismong difference, take note baka gawin ko sa question. Baka ang pinapahanap ko pala is difference in pressure. Pagka difference in pressure, ito yung hinanap ko. P sub 1 minus P sub 2. So, kailangan mo pang i-multiply yung unit weight doon sa kabila, which is unit weight ng oil dapat kasi yun yung kino-consider mo sa stream. Okay? Pero hindi natin kailangan nun kasi ang kailangan natin is difference in pressure head naman. So, ito yung hinahanap ng okay? So, pagtanda mo kapag ka naka-head, okay, pressure head, velocity head, elevation head, lagi ang unit niya, naka-meters. Okay? So, pwede na tayo mag-BEE from point 1 to point 2 kasi ang hinahanap na susunod ay yun. Oops. Velocity sa throat. Eh di, ibinigay ba ang discharge? Wala naman. Pero binigay yung area. Okay? Wala na tayong phase. Nandito kakasya dito. Yan. Wait. Korein ko to ha. Diyan ko na lang lagay yung yung difference. Okay. Tapos, burahin ko na to guys. Pagka kailangan nyo makita ulit yung situation situation, yung solution nito, i-rewind nyo na lang yung video. Okay. So, BE sa point 1 and point 2. So, okay. Velocity head, pressure head, hindi ko na kailangan ng elevation head. Wala namang head losses na consider. Okay, so theoretical muna tayo. Okay. Yung P sub 1 minus P sub 2, lilipat ko na lang ito dito para mailagay ko yung 0.0965. Okay? Yung velocity natin, alam natin na
discharge sa point 1 equals discharge sa point 2. Kasi kailangan may express mo to or eto in terms of the other para maging isa lang yung unknown mo doon sa equation. Okay? So, area natin is, teka, pi over 4 diameter ng una is 75. That's 75 mm ata. So, 0.075 V sub 1 equals pi over 4, 0.0375 squared V sub 2. Okay? So, express na lang natin si V sub 1 in terms of V sub 2. Ano ba yung hinahanap dyan? Throat edi V sub 2. Okay. So, i-divide na lang natin to. Cancel na natin yung pi over 4. Divide natin to rin sa kabila. Okay, so that's 0.0375 squared. So, divided by 0.075 squared. Okay, so that's 1/4 of 0.25. Nilagyan natin dito. 0.25 V sub 2. Ang ingay ng aso sa labas. Over 2G. Tapos itong P sub, wait lang ha. Okay, so resume tayo. Ano muna, ay pinost ko muna yung recording kasi ang ingay. Okay, so, saan na tayo? V sub 2 yung hinahanap natin. P sub 1 minus P sub 2 ang meron tayo. Siguro lipat ko na lang yung P sub 2 dito sa kabila. So that would be P sub 1 minus P sub 2. Pero that is, ano yung na-compute natin? 0.0965. Okay, ito yun ha. Nilipat ko dito sa kabila. Para kapag nilipat ko siya, pwede ko na isulat to. Okay? Equals V sub 2 squared over 2G. I think pwede na natin isolve yung velocity doon sa throat. Okay? So, check natin. So, 0.25. 2 times 9.81 plus 0.0965 equals squared over 2G. Okay, so that is, yun, V sub 2 natin is equal to 1.4211 meters per second. Okay? So, yung sagot natin doon sa velocity dyan sa throat. Okay? And yung discharge na hinahanap natin is, tingnan natin, kunin muna natin yung theoretical discharge kasi may meter coefficient eh. Ang theoretical discharge natin is area times velocity. Ang area dun sa throat is 37.5 before. 375 squared. Velocity natin is 1 point, okay, ano, konti, 421. Okay, yan. Equals. So, start natin sa C. Pi over 4 diameter. Velocity, nandun sa C. So, area times velocity, we have 1.56956 times 10 raised to negative 3. Naka-liters per second tayo, ay naka-cubic meters per second tayo dyan. Pero hindi yan yung tunay, in liters na natin yan, times 1,000. Hindi pa yan yung tunay na discharge. Kasi merong meter coefficient. Hindi naman 100% efficiency meter, which is sabi, parang 0.957 lang ang efficiency. Okay? So, consider natin yan. So, magiging actual discharge natin, di ba, from the formula, C equals CA o QA over QT. C times QT. QT equals Q sub A. Okay? So, multiply natin to by 0.957. Ibig sabihin na naman yan, the actual discharge is 95.7% of what is the theoretical. Okay, so 1.5021 liters per second. Ito ngayon yung actual na discharge. At ito yung sagot natin. Okay? So, yan. Yung sagot dyan sa situation o example number 3.
Okay, let's move doon sa last situation natin, which is the Venturi meter pero nakatayo. Okay? At merong differential manometer. So for the Venturi meter shown, the deflection of the mercury in the differential gauge is 0.36 meters. So neglecting energy losses and considering specific gravity of mercury is 13.6. So from our observation lang muna, tingnan mo mas malakas pa rin si pressure A. Ano, mas malakas pa rin yung pressure sa kanya kasi mas naitutulak niya mo. Mas mataas yung level nito eh. So naitutulak niya pataas yung fluid punta rin sa B. Okay, so natatalo si point B. Mas malakas pa rin si point A. So ang question dyan is, determine the change in pressure head between A and B, velocity at A, na being A, via inlet pipe, and compute the discharge. No losses. So, ibig sabihin, purely theoretical. Okay? So, drawing muna natin sandali yung figure dun sa whiteboard bago natin siya i-zoom. Okay, so dyan tayo sa whiteboard. So, yan yung ating situation. Okay? So, this is point A, this is point B. Pinapakompute mo na is yung pressure difference and halata naman yan dahil magkaiba yung level ng mercury. Ngayon, paano masasabing parehas lang yung pressure? Pagka parehas lang yung pressure, edi pantay ito. Pantay itong dalawa. Okay? So, yun muna ang gawin natin. Differential manometer muna tayo. Differential manometer equation. So, we have, magsimula tayo sa piece of A. Okay? Dito tayo sa level niya. Bababa tayo ng, gano'ng kababa to? Bababa tayo ng 8. Kaya hindi natin alam yun eh. So, plus 8. Tapos, from dito, bababa ulit tayo. Bababa ulit tayo ng 0.36. Tignan mo ha. Nandito pa lang tayo sa kabilang tube ha. Diba dito? Baba tayo by 8. Dito yun, plus 8. Bababa ulit by 0.36. 0.36. Hindi ko pa minumultiply sa lahat, kahit anong multiplier. Kasi tubig pa lang yan eh. Okay? Ngayon, naandyan tayo sa level na yan. Pwede na tayo lumipat doon sa kabila. So, akit tayo by 0.36. So, that's minus 0.36. Pero that is already mercury. Okay? So, i-multiply ko yung height na yan by 13.6. Tapos, divided by the original fluid doon sa stream, which is 1. Okay? Tapos, aangat ulit ako by H. So, that's minus H. Aangat ulit by 0.76. So, nandito na ako sa level na to. At nakarating na ako sa same level ni point B. So, that's equal to P sub B over gamma. Okay? So, ang gagawin mo na lang is ilipat ito sa kabila. You have P sub A minus P sub B over gamma at tapos na ang problema mo. Okay? Kasi yung H ay makakancel plus H saka minus H. So, everything else is constant. Kaya wala ka ng problema. So, i-compute muna natin as is kung nasan siya yung pwesto niya. So, 0.36 minus 0.36. 13.6. Hindi ko na yung multiply 1 ha. Minus 0.7x. Parang lahat to ipa-plug ayan na. So, answer is 5.296 meters. So, ito yung una nating unknown. So, yan yung pressure head difference. Pagka pressure difference, edi multiply yung papay gamma ng tubig. Okay? So, that is the first question. Pressure head difference. Pangalawa is velocity at A. Discharge ang kailangan nating computed. So, pagka velocity na, mag-BE na tayo dyan. Okay? So, BE. Okay, teka, kailangan na ng elevation head dyan. Magkaiba na yung elevation nito eh. Yun lang ang na parang madadagdag kapag ka nakatayo or nakaslant. Kasi mag-iiba yung elevation head ng isang point relative doon sa isa. So, kinetic energy ng point 1 plus potential energy neglecting losses equals kinetic energy ng point 2 combined with its potential energies. Okay? So, syempre dito ko nilalagay yung datum line. So, para 0 na to. Ay, A pala ang notation natin. This is B, B. Okay. So, wala na to. This is 0. Kasi nandun yung datum line eh. Okay. So, V sub 2 natin o V sub A. Siguro express na natin yung
By continuity equation, we have a sub 1, a sub a, v sub a equals v sub o a sub b, v sub b. Okay? So, area ng A, which is 600, away ko ng 0.6, velocity ni A, equals area ni B, 0.1, tapos velocity ni B. Okay. So, express ko na si V sub A in terms of V sub B. Burihin ko na siguro ulit ito. Rewind nyo na lang ulit yung video kung kailangan nyo nung solution nito pressure difference. Wala na ako ng space eh. Okay, so si V sub A, syempre makakancel na si pi over 4. Divide na lahat sa kabila yun. Siguro si V sub B na lang yung iyan natin. Kunin natin. Divide natin to sa kabila. So, calc 0.6 squared over 0.1 squared. Lipat to sa kabila. That's 36. Laki ng difference. Okay. Okay. So, lagyan natin. Velocity sa truth yung pinapakompute, di ba? Ay, velocity pala sa ano? Velocity sa A. Anyway, lagyan na lang natin dyan. So, V sub A squared over 2G. May ako lang ilagay ito sa calculator, yung 9.81. Plus P sub A minus P sub B, we don't have that value. So, ililipat ko si P sub B dito sa kabila. Okay? Ilipat ko ito dito sa kabila. So, meron akong plus 5.296. Sa galing yun, ito. P sub A minus P sub B over gamma equals 5.296. Plus elevation sa A is 0. So, kung wala na naintindihin dyan. Equals. V sub B is 36 V sub A over 2G. Tapos, wala na yung P sub B, nalipat natin sa kabila. Elevation sa B. So, 0.76 syempre. Ayun, galing siya rito. Ang difference nila sa level is 0.76. So, yan. Alam mo na kagad kung ano yung velocity sa... tama pala. Ay, but... tama. Okay. V sub A na pala yung na-compute natin diretso. Velocity sa ano? Pipe. So, x squared 2G plus 5.296 equals 36 VA squared over 2G plus 0.76. Okay, so shift solve. We have ang tagal 0.262 meters o meter per second. Okay, so yun na yun. And ang discharge natin ay i-multiply mo na lang yan sa diameter ng inlet pipe o diameter ng pipe which is 600 millimeters. So ang Q natin ay area natin is, o baka magkamali ka, i-multiply mo yung 100. Dapat kapag ka-area ng B ang ginamit mo, velocity rin ng B ang meron ka. Okay? Pi over 4 times 0.6 squared, area ng pipe. Velocity dun sa section na yun is 0.262 meters per second. So, ito ay zero point six. So that's 0.074 cubic meters per second or 74 liters per second. Okay? So yan yun. Dali lang ba yung Venturi meter? Actually, madali lang. Ang nadagdag lang na trabaho nyo is yung pag-compute ng difference ng pressure kapag ka differential manometer ang given. Okay? So that's it. Yan na yung lesson natin for this week. May bibigay akong lesson sa Discord. Lesson. May bibigay ako exercise. Deadline ulit is Monday. Okay? Next week. And sabi ko nga pala, diba, Sunday ako mag-upload. Disikapin ko na every Sunday kasi gabi dito ka kinaya. So,
yun, next week o this coming Sunday, try ko mag-upload ng schedule para kapag Monday ng umaga, pwede nang ma-view yung lesson natin. Okay, guys, Lunes, pasahan. And nga pala, this week, maglalabas ulit ako ng isang video na nagpapakita ng ating course outline, kailan yung mga i-schedule ko na lahat ng quiz, schedule ko na lahat ng exam, para kung sakaling medyo loaded kayo ng week na yun, pwede tayong mag-usap na, okay, sige, next week move na. Okay? So, yun. Thank you for listening at saka pa-subscribe na itong bagong channel para update kayo sa mga bagong lessons natin. Okay, so yun lang. Thank you.